Kung nga pala si Renz na nagtuturo kung paano mo papalakihin ang iyong kinikita sa pamamagitan ng pag-invest dito sa ating merkado. Kung ready ka na, tara't simulan na natin. Ang Aboitiz Power ay may diversified na portfolio sa energy generation, kabilang ang hydro, geothermal, solar, and coal. Ito ay nagbibigay ng hindi lamang stable na supply ng kuryente, kundi pati na rin ang resilience sa iba't ibang klase ng market conditions. Higit pa riyan, ang karamihan ng kanilang capacity ay mula sa renewable energy sources. Ito ay nagpapakita ng kanilang commitment sa sustainable and environmental responsibility. Isang magandang advantage sa panahon ngayon. Sa paglipas ng mga taon, kitang-kita natin ang pag-angat ng kanilang kita. Ito ay nagpapakita ng kanilang financial stability at kakayahan na mag-produce ng consistent returns para sa kanilang mga investors. Bilang isang kilalang player sa industriya, ang Aboitiz Power ay patuloy na lumalaki ang market share nito. Ang ganitong growth ay nagbibigay ng assurance sa mga investor na sila ay parte ng isang malaking umuunlad na kumpanya. Alam mo ba, kung nag-invest ka sa Aboitiz Power noong 2007, ang iyong investment ay lumago ng 591%. Kung sasamahan natin ito ng dividendo na binibigay ng kumpanya, ang total returns ng iyong investment ay umabot ng 842%. Pinapakita dito kung gaano pinapalagahan ng kumpanya ang kanyang mga shareholders over the long period of time. Nasa 34.9 billion pesos ito. At mas malaki pa ito sa kanilang net income na nasa 34.7 billion pesos lamang. Now, ano ang sinasabi sa atin dito? Ang ibig sabihin nito, there's a room for improvement sa company. Para sa akin as a value investor, magandang oportunidad ito over the long run. Now, dahil sa magandang performance na pinapakita ng Aboitiz Power Corporation today, ang aking payback time ay nasa 6 years lamang. Ibig sabihin, assuming na mag-continue ang kanyang performance today, kailangan ko lamang ng 6 years bago maibalik ang aking investment galing lamang sa capital gains. Ang aking payback price dito ay nasa 40 pesos, so medyo mababa. Pero kung titignan ko yung 8 years na payback time dito, ito ay nasa 58 pesos per share. So nasa around 60 pesos per share, no, ang fair value ko talaga dito sa AP. In terms of their revenue over the years, from 2005 until 2023, makikita natin dito na sobrang ganda na kanilang performance over the years. Ang kanilang income over the past 18 years, ang compound annual growth rate ay nasa 14%. Pinapakita lamang sa atin dito kung gaano kadominante ang company pagdating sa electric generation industry. From 2011, makikita natin na talagang sobrang laki talaga ng kanilang utang na kinikita. So normal ito guys pagdating sa mga utility company kasi talagang malalakas ito mag-capex. Kailangan talaga nila ng malaking capex in order to grow. Now para sa aking analysis, para mapunan yung ganito kalaking utang, kailangan nito mag-grow in the next coming years, no? So ibig sabihin, kailangan maganda yung kanilang ipapakitang return on invested capital and also yung kanilang return on equity. At hindi lamang yon, kailangan din nag-i-improve ang kanilang revenue, earnings, and also ang free cash flow. For me, napaka-importante ng free cash flow para sa akin kasi talagang malaki yung leverage ng company. In order na makontribute ito, kailangan in the next coming 5 to 10 years from now, nasa positive yung kanilang free cash flow. And kung titignan natin dito, ang forecast ng mga analysts sa kanilang free cash flow pagdating ng 2025 ay nasa 30 billion pesos pa rin. So para sa akin, ito yung magiging panapal nila doon sa malaking utang na kinikita nila, no? And also, wag sila magkaroon ng dilution of shares. So thankfully naman from 2011 to 2022, hindi sila nagkaroon ng dilution of shares. So that's a very good and positive sign. And in the next coming years, ang forecast ng kanilang dividend yield ay nasa 5.9 at merong annual dividend forecast na nasa 2 pesos per share. Ngayon kung mag-i-invest ako ng 100,000 pesos for 5 years at mayroong average dividend yield na nasa 4.66% at mayroong profit from dividend ako na matatanggap na nasa 25,000 pesos.
So that's around 25% na upside potential lamang sa dividendo na ibibigay ng company in the next coming 5 years. Pero mas maganda pa rin na bumagsak yung kanilang share price para makakuha tayo ng mas malaking dividendo kung ikaw ay isang dividend player sa kumpanyang ito. Now, ang kagandahan naman dito sa Aboitiz Power Corporation ay mataas yung kanilang individual insiders, nasa 2.56%. So meaning, yung mga namamalakad ng kumpanya, yung mga top executive, ay committed na i-grow ito in the next coming years. Kasi bakit ka naman mag-i-invest sa isang kumpanya kung alam mo naman na hindi mag-grow ito? Bakit ka naman mag-i-invest ng yung perang pinaghirapan ng sarili mo mismong pera kung hindi ito mag-grow in the next coming year? Dito pinapakita sa atin na very strong at very committed ang management dito. Ang San Miguel Food and Beverage ay isa sa pinakakilalang food and beverage producer dito sa ating bansa. And sa sobrang tagal na ng history ng kumpanya way back 1890 kung saan nagsimula ang San Miguel Brewery, ang kumpanya ay nagsimula na mag-change and develop ng iba't ibang product and services. Ang pinaka-business model ng San Miguel Food and Beverage is focused on meeting the customer demand and also tinitingnan din ng kumpanyang ito yung paparating na future kung ano ba yung mga pwede nilang i-improve sa kanilang mga business operations today. Now, ang kumpanyang ito ay mayroong tatlong focus today. Nandito ang consumer packaging, beverages, and franchising. Now, the consumer packaging sector offers a wide range of food and beverage can as well as packaged foods. Ang kumpanya ay lagi nagpo-focus para maabot yung mga customer demand para din makapag-provide ng magandang serbisyo and quality products sa kanilang mga customers. Now, in terms of beverage sector, the company focuses on alcoholic and non-alcoholic beverage. Ito yung tinatawag nilang NAB. The alcoholic beverage like San Miguel Beer ay isa sa pinaka-importanteng product ng kumpanya. Ang non-alcoholic beer such as Milk Maid and Magnolia Iced Tea ay nagkakaroon din ng presence and malaking importante din ito pagdating sa food market. Now, ang franchising sector na nagpo-focus naman ito sa pagbebenta and pagbibigay ng service business ng San Miguel Food and Beverage, offering a wide range of franchise option including the business like Magnolia, Ice Cream, San Mig Food Avenue. Now, itong kumpanya, hindi lamang dito natatapos yung kanilang mga pinagkukunan ng revenue. So, sobrang diverse na kanilang mga pinagkukunan ng revenue pagdating sa food and beverage, including also the dairy products, meat products, biscuit, margarine, oil, noodles, and rice, and among others. Sa mga nabanggit natin na product ng San Miguel Food and Beverage, ang pinakapangunahing pinagfufokusan nila dito ay makapag-provide ng high quality na pagkain sa ating bansa. Na ang San Miguel Beer ay parang institution na rin pagdating sa alcoholic beverage, no? Majority of people today dito sa ating bansa ay talagang kilala ang brand na ito. One of the most popular product of San Miguel Food and Beverage. So this is the beauty of San Miguel Food and Beverage. Nag-uumpisa pa lamang sila ng brewery business noong 1890 by the Spanish businessman Don Enrique Maria Barreto de Icaza. Ang focus lamang nila dito ay brewery. And today, sa sobrang laki ng kanilang pinagkukunan ng revenue, sa sobrang laki ng kanilang pinagkukunan ng mga iba't ibang product, pinapakita dito sa atin kung kaano sila nag-develop over the years ng kanilang mga produkto na binibigay sa ating bansa. Today, ang San Miguel Food and Beverage is a growing company and continually working to improve and develop product and services. Sa pag-usbong ng teknolohiya and sa mga namamalakad dito sa loob ng kumpanya, the company aim to offer best product and services sa kanilang mga customers. So over the past decades, pinapakita lamang sa atin dito kung gaano sila ka-successful sa pagbibigay ng product and services sa mga mamamayang Pilipino. Now, with the combination of high quality products and dedicated employees, ang kumpanyang ito for me ay talagang makakapag-acquire ng unmatched reputation sa kanilang mga customer. At hindi lamang yon, ang kumpanya ay continuous nag-expand na kanilang product and services not only to our Philippines but also sa iba't ibang panig ng mundo. Ang San Miguel Food and Beverage ay isang patunay na kayang makipagsabayan ng mga Pilipino sa international market. Now, nandito tayo ngayon sa Dragonfly para malaman natin kung ano ba yung majority na pinagkukunan ng revenue ng kumpanyang ito. Now, based sa nakikita natin dito, halos 49% na kanilang pinagkukunan ng revenue ay nagagaling sa kanilang food segment. So that's around
151 billion pesos ay dito ay nanggagaling. Susundan ng beer and non-alcoholic beverage na nasa halos 38% dito ay nanggagaling. So that's around 116.2 billion pesos. And ang spirit ay nasa 13.7% lamang, and that's around 42.5 billion pesos. Now guys, ang gagawin natin dito tayo magfo-focus sa segment na ito, no, itong food and beverage. No, para malaman natin kung ano yung sentiment today ng sector na pinagkukunan nila ng mga revenue. Nandito tayo ngayon sa Simply Wall Street and sa tab tayo ng market, and titignan natin dito yung consumer staples. Okay, so hanapin lang natin consumer staples. Ito. Now, kasi dito nakapaloob ang GSMI and also ang FB. So, nasa top closer ngayon ang FB. Ayan. So, halos 5%, no, ang nilugi ng kanilang share price. Okay. Now, mag-focus tayo dito sa kanilang sector. No, over the past 3 years, sa kanilang sector ay continuous na bumababa yung kanilang PE ratio. Now, notice this pattern guys, no. Okay, so continuous na bumababa yung kanilang PE ratio, pero yung kanilang market cap, total earnings and total revenue ay continuous naman na tumataas. So ibig sabihin lamang nito, continuous na tumataas yung mga revenue and income ng mga nakapaloob na kumpanya dito, pero mas nangingibabaw pa rin kasi yung negative sentiment ng merkado sa atin. Bakit? Sa consumer staples kasi labis na nakaka-apekto talaga sa atin yung takbo ng ekonomiya natin today. Ayan yung high inflation and interest rate and many more na nakaka-apekto sa takbo ng ekonomiya natin ay talaga nakaka-apekto sa consumer staples. Kaya yung mga share price ng mga stock na dito sa ating consumer staples ay talagang bumabagsak. Pero ang ibig lamang sabihin yung earnings ay tumataas naman. Now over the long run, kung titignan natin dito, so ganun din, no? Continuous na bumababa ang kanilang PE ratio. Ang kanilang PE ratio dito ay nasa 16.6 times. Samantalang over the past 5 years, nasa 22.2 times. Ang ibig sabihin lamang niyan, mayroong bargain opportunity sa sektor na ito. Now, over the past 10 years, kung mapapansin mo, continuous na bumababa ang kanilang PE ratio. Ang earnings, total market cap, and total revenue ay continuous naman na tumataas. Okay, so ito lamang yung trade secret na ginagawa din natin pag tumitingin tayo ng sector para malaman natin kung meron bang missed opportunity sa mga sector na pagtitingnan natin para makakuha tayo ng mga bargain stock sa ating merkado. Kasi guys, lagi natin tatandaan, kapag ganito yung nangyayari sa mga company, you have to find sa mga sector na continuous na gugrow yung kanilang revenue, continuous na gugrow yung kanilang earnings, pero yung share price nila ay continuous na bumubulusok pababa. Ayan yung gustong-gusto kong pasuwang. Kasi over time, kapag naging okay na yung sentiment ng ating merkado, automatically, yung merong pinakamagandang performance sa sector na iyon ay labis na magbe-benefits. So yun yung pinaka-the best way para maintindihan natin itong sector. So over the past 7 days, yung consumer staples daw ay tumaas ng 1.1%, driven by gains from so Philippine 7, no? Itong 7-Eleven, tumaas kasi ng 16%. Overall, in the last year, the industry is flat. As for the next few years, earnings are expected to grow by 20% per annum. So dito, sobrang laki, no? Tignan mo, 20% per annum. Kung i-compare mo ito sa PE ratio niya today, 16.6 times lamang. Ibig sabihin din again, merong bargain opportunity. So itong ginagamit natin today, ito yung ginagamit din ni Peter Lynch, no, para ma-identify ng merong bargain opportunity na information. Now in terms of returns ng information na ito, so over the past 7 days, so magandang piniperform nga ng ating consumer staples. So mayroong pinakamagandang performance ay ang beverage and food and staple retail. Over the past 1 month, maganda rin yung piniperform. So over the past 3 months, medyo nag-trim down na yung kanyang returns, pero nangingibabaw pa rin talaga yung food and staple retail. Over the past 1 year, down pa rin ito ng halos 3%. Over the past 3 years, down pa rin ito ng halos 17%. Over the past 5 years, down pa rin ito ng halos 34%. Again, tumataas yung total revenue, total earnings, total market cap, pero mayroong bargain opportunity sa sektor na ito. Now, ang gagawin natin, naandito yung mga stock na nakapaloob sa consumer staples. Ayan. And ito. For me,
Pipili ako dyan syempre ng mayroong magagandang performance in terms of financial health. Pipili ako ng mga kumpanya dyan. So for me, napipisal ko syempre na andyan ng 7-Eleven, GSMI, CNPF, Emperador, Monde, FB, RRHI, ORC, and so on and so forth. Pero for me, pipiliin ko muna syempre itong FB kasi ito yung nire-review natin. Okay, so now, in terms of valuation tab naman, ang consumer staples nga ay nasa 16.6 times lamang na PE ratio in comparison sa kanilang forecast growth in the next coming years ay nasa 20%. Talaga mayroong bargain opportunity, no? And also, ang food ay nasa 20 times na PE ratio, 20 times, and ang forecast growth ay nasa 23 times. So, this information pinapakita sa atin na mayroong bargain opportunity again sa mga industriya naman na ito. Today, I think nagkaroon tayo ng conclusion kung bakit ako nag-i-invest sa mga kumpanya na laging bumabagsak yung presyo pero sila yung mga strong ang fundamentals in terms of their sector. Sila yung merong competitive advantage doon sa mga sector na iyon. Nandito tayo sa sites na ginawa ko and puntahan ko lamang itong stock review and dito sinerge ko lamang ang companying FB, ang San Miguel Food and Beverage. Ang kanilang market cap today ay nasa 266 billion. Ang revenue ay nasa 290 billion, net income ay nasa 23.4 billion. Now in comparison sa kanilang free cash flow today ay nasa 37 billion pesos. In comparison doon sa kanilang average ay nasa 11 billion pesos lamang ito. So over the years, tumataas ang kanilang free cash flow. And napaka-importante para sa akin na sa long-term investor ng free cash flow kasi dito natin makikita kung kaya ba nilang i-grow pa ito in the next coming years. Now in terms of payback time, mayroong 5.1 years. So ibig sabihin, kung assuming na mag-i-invest ako sa kumpanya today, mangangailangan lamang ito ng 5 years bago ma-recoup ang aking investment. Ang pinaka-notable na information sa kanilang revenue ay sa kanilang pinaka-latest financial report, ito na yung pinaka-all-time high na revenue nila na umabot ng 379 billion pesos. Take note, all-time high pero yung kanilang share price ay mababa pa rin yung performance. Okay? So, para sa akin, isang big check ito para sa akin. Ito na rin yung pinaka all-time high na inabot na kanilang net income. Noong 2020, nasa 23 billion pesos ito. So now, isa sa pinaka-key notable information sa kanilang net income over the past 10 years, ang kanilang average na net income ay nasa 15.4 billion and mayroong compound annual growth rate na nasa 19.7%. In terms of debt history and analysis natin dito sa FB, although na tumataas yung kanilang utang every year, pero na natatapalan din naman ito ng kanilang total equity, cash equivalent, and operating cash flow, tumataas din ito every year. Kung titignan natin dito, ang kanilang debt level ay nasa satisfactory kasi yung kanilang net debt to equity ratio ay nasa halos 24% lamang. Okay, itong 71 pesos per share na intrinsic value kasi in the next coming 5 years, mag-grow lamang ang company ng 2%, net income mag-grow lamang ng 4%, free cash flow mag-grow lamang ng 3%, and ROIC mag-grow ito o bumaba ito ng 15%, and assuming na mag-stable ang kanilang PE ratio sa 11.37, and I doubt na mag-stable ito sa 11.37, I think magtataas pa ito, talagang justifiable itong 71 pesos na intrinsic value natin today. Isa sa mga strength ng kumpanya ay meron itong diversified portfolio. Ang LT Group ay merong malawak na portfolio na sakop sa iba't ibang industriya, katulad ng alcohol, tabako, inumin, real estate, and also banking. Dahil dito, hindi gaanong apektado ang kumpanya ng economic downturns sa isang particular na industriya lamang. Kaya kung titignan natin dito from 2015 until 2023 sa kanilang pinaka-latest financial report, halos na doble ang kanilang revenue and income dahil ito sa diversify ng kanilang portfolio. Kung papasukin natin yung pinakamalaking pinagkukunan nila ng income, ito ay nanggagaling sa tabako nila. 15.3 billion dito ay nanggagaling. Susundan nito ng banking na nasa 11.7 billion pesos, halos 61% ng kanilang income nanggagaling dito. Sa loob ng 10 taon, ang pinakamataas na share price na inabot ng LTG ay noong 2018 na umabot ito ng 23.5 pesos. Since then, continuous nang bumabagsak ang share price ng kumpanya. At ngayon, ng time na nire-review na lang natin ito, ang kanya share price ay nasa 10
pesos na lamang. So dito ngayon nakikita natin ng paunti-unti at nagkakaroon tayo ng konting linaw kung bakit bumabagsak ang kanilang share price. Now according to Forbes, kaya daw bumabagsak yung presyo ng sales ng mga tabako because of higher government taxes. And according to this data, yung cigarette sales in billion sticks. So noong 2012, merong 109 billion sticks na naibenta. And pagsapit ng 2022, halos na nga lahati na lang ang naibebenta nila. Nasa 52 billion sticks na lamang ito. Pinapakita sa atin na nagkakaroon ng less interest yung mga gumagamit ng traditional na tabako, and also nadagdagan din ito ng competition pagdating sa e-cigarette. So for me, I think ito yung pinaka-reason kung bakit continuous bumabagsak ang kanilang share price. So from 2018 to 2022, majority ng kanilang pinagkukunan ng income ay talagang nanggagaling sa tabako. Pero dahil sa diversified portfolio meron ang LTG, continuous na tumataas pa rin ang kanilang revenue and income. And ang forecast ng mga analyst dito in 2025 ay nasa 124 billion pesos yung kanilang revenue and income ay nasa 43 billion pesos. Ito ay dahil sa diversified portfolio ng kumpanya. Kung bakit nananatiling mababa ang kanilang presyo today ay because of their segment na nasa tabako. Na pinaka-latest financial report ng company ngayong first quarter of 2024, ang tabako segment nila ay continuous pa rin nag-i-struggle. So bumagsak pa ng 13%. Now according doon sa data na nakuha natin sa Forbes kanina, kung bumababa every year yung mga nagko-consume ng traditional na tabako. However, pagdating naman sa kanilang segment ng alcohol and sa tanduay, talagang maganda yung pinapakitang performance nito. And sa amin nga lang no, sa Visayas, sobrang laki ng presence ng tanduay. So kumbaga dito sa Manila, so gin bulag yung pinaka main course pagdating sa inuman sa mga barangay. Pero pagdating sa Visayas, talagang sobrang laki ng presence ng tanduay ram doon. And kung titignan mo dito, ang nationwide market share ng tanduay ay nasa 31.6%. So dito continuous na kumakain sila ng market share. And way back noong 2023, nasa 29.1% lamang ang kanilang market share. Pagdating sa Visayas and Mindanao, ang market share nito ay nasa 70 and 79.5%. So sobrang laki ng market share talaga ng tanduay sa Visayas and Mindanao. So maliban sa tanduay, ang humahatak din nito ay ang PNB. Kumita sila ng 2.97 billion. That's around 46% of total income. So ito yung mga humahatak sa LTG ngayon. Kanilang first quarter income, nakakuha sila ng 6.4 billion pesos compare last year na nasa 6.38 billion ito. So that's around 1% ang tinaas na kanilang income. Talagang malaki ang kahalagahan ng diversification sa business segment na ito. Not only to the business segment of this company, but also may i-apply din natin ito sa ating personal life. No? Kailangan natin ng another source of income kasi kapag mayroong nangyari sa isang segment na pinagkakakitaan mo, so meron ka pa rin pang tapal. So ito yung pinaka the best example na dapat meron tayong multiple source of income. Isa sa mga strength ng company today ay yung strong market position nito. Matibay talaga ang posisyon ng LT Group sa merkado, lalo sa mga sektor ng tabako at alcohol. Ito ay nagbibigay sa kanila ng magandang competitive advantage laban sa kanilang mga kompetensya. And also talagang kilala yung kanilang mga produkto at mataas ang demand sa merkado gaya ng kanilang Tanduay Ram and ang Fortune Tobacco. And also ang kanilang banking segment din ay sa largest universal banks in the Philippines as of 4th quarter of 2023. Isa sa mga nakita ko ding strength ng LTG today ay ang financial performance nito. So ngayong 2023 nga lang naglabas sila na earnings na nasa 22.6 billion. Isa itong patunay sa kanilang financial stability. No, kahit na bumabagsak yung kanilang segment ng tabako, talagang maganda pa rin yung nilalago ng kanilang income. At hindi lamang yun, nakagandahan dito sa LTG ay yung kanilang shares outstanding over the past years ay hindi talagang tumataas. So ibig sabihin, hindi nagkakaroon ng dilution of shares ang kumpanya. Pagdating sa dividend distribution ng LTG, noong 2015
ang kanilang dividend per share ay nasa 15 centavo lamang ito. And ngayong 2023 ay nasa 1 peso per share na ito. And ang forecast ng mga analyst din dito, pagsapit ng 2025 sa dividend per share ay nasa 1.12 pesos. So dito pinapakita yung strong commitment ng company na magbigay ng dividend sa kanyang mga shareholders. So from February 2015, ang dividend yield ng kumpanya ay nasa 1.21%. Ang kanilang dividend per share na inaibibigay ay nasa 10.48%. Dahil din ito sa pagbagsak ng kanilang share price, kaya tumataas yung kanilang naibibigay na dividend. Dahil ito sa pagtaas ng dividend per share na ibinibigay nila per year. Ngayon naman, in terms of dividend, kung mayroon tayong investment na 100,000 pesos sa LTG at ininvest natin ito for 5 years, ang question ngayon, magkano na kaya ang dividend income na nakuha natin sa 5 taon na pag-invest sa kumpanya? So kung i-search natin ang company LTG, so dito sa data na to, mayroon ka na sanang 80% ng iyong income ay nanggaling sa dividendo na binibigay ng kumpanyang ito. So meron kang investment na 100,000 pesos, ang naibalik na sa'yo galing sa dividendo ay nasa 80,600 pesos. So I think maganda ang company sa pagbibigay ng dividendo sa kanyang mga shareholders. Now let's understand naman yung weaknesses na sa tingin ko ay malaki ang epekto sa kumpanya. So first ay ang regulatory risk. So remember, nung panahon ni Pangulong Duterte dati, di ba? Nang sinabi niya na iban lahat ng mining company, ano nangyari sa presyo ng mga mining stock? Nagsisibagsakan, di ba? So ngayon, sa case ng LTG, ang industriya ng tabako at alcohol ay mahigpit na talagang binabantayan ng gobyerno dahil sa mga pagbabago sa batas and regulasyon. Ito ay maaaring magdulot ng negatibong epekto sa kanilang operasyon. So halimbawa na lang natin ang pagbabago ng tax policies ay maaaring magpataas ng produksyon or cost at magpababa ng profit margin ng kumpanya. So kung titignan natin, way back noong 2012 na nagtaas ng tax pagdating sa mga cigarette. So dati magkano lang yung cigarette, yung isang stick. So I think if I'm not mistaken, correct me if I am wrong kasi hindi naman ako na ninigarilyo talaga. Yung stick ata dati nasa 2 pesos noong 2012 or 2013, gano'n. And ngayon magkano na yung per stick ng sigarilyo, no? At dahil doon lalaki din yung cost of production ng kumpanya. Another information na makakaapekto din sa company, I think yung dependence nila on K-product. Anong ibig sabihin nito? So yung malaking bahagi ng kanilang kita ay syempre nagmumula sa kanilang mga pangunahing produkto tulad ng sigarilyo at alak. Ang pagbaba ng demand o pagbabago ng consumer preferences ay maaaring itong magdulot syempre ng malaking epekto sa kanilang kita. Kung bababa ang benta ng kanilang mga pangunahing produkto, malaki ang magiging epekto din ito sa kabuuang kita ng kumpanya. So kung titignan natin, thankfully dahil maganda yung kita talaga ng bangko today, nasasakop yung pagbagsak ng kita ng kanilang cigarette segment. And last, I tingin kong weaknesses today ng company, syempre market saturation. Kasi sa industriya ng tabako at alcohol, syempre mataas yung market saturation dyan, no? Yung pagtaas ng market share sa ganitong klase ng industriya ay mahirap at mabagal pa. At dahil dito, yung competition ng market ay magiging mas mahigpit, lalo na't marami ring bagong mga brands yung nagsisilabasan, mga produktong lumalabas, so nagkakaroon ng paunti-unting kompetensya pagdating sa market share ng mga produkto dito. So I think ito yung mga key weaknesses na kailangan i-address ng LTG. Ang Aboitiz Equity Ventures ay isa sa mga nangungunang kumpanya pagdating sa conglomerate business dito sa Pilipinas. Throughout the history ng kanilang operations ay marami ng success na napatunayan itong kumpanya at kitang-kita naman natin ito sa kanyang performance over the years. Ang kumpanya ay nagsimula noong 1989 at simula noon ay continuous nang lumalago ang kanilang investment. Throughout the history ng kanilang operations dito sa Pilipinas, maraming sektor ang sakop ng kanilang business. Una ay meron silang power sector. Isa sa pinakamalaking provider
ng renewable energy din dito sa Pilipinas, and also patuloy sila nagpapalago ng kanilang wind and hydropower plants dito sa ating bansa. At dahil dito, patuloy sila nagko-contribute ng power supply dito sa Pilipinas. Maliban sa wind and hydro, meron din silang operations pagdating sa coal and natural gases to expand the energy sources and to optimize power supply. Sa kabila ng presensya ng Aboitiz Power, nananatili pa ring mababa ang supply ng ating enerhiya sa kabuuan sa ating bansa. Kaya marami pang kailangan bunuin ang Aboitiz Power para maipalago ang kanilang business. Hindi lamang ang Aboitiz Power, bagkos lahat ng nasa power sector ay talagang kailangan i-improve ang ating supply ng enerhiya. Another business na mayroon ang kumpanya ay ang kanilang transportation and infrastructure industry, where ang kumpanya ay nag-ooperate ng infrastructure development project dito sa Pilipinas, and also meron din silang mga various transportation services. Dito naman nakapaloob ang Republic Cement, at maliban dito meron din silang food sector. Aboitiz is one of the leading producer of poultry and meat products dito sa Pilipinas. So dito nakapaloob ang Pilmeco Foods Corporation, which is ang pangunahing ginagawa nito ay nagpo-produce ng feeds para sa mga poultry, and also gumagawa din sila ng mga iba't ibang klase ng harina. And also maliban sa Pilmeco, meron din silang Gold Coin Management Holdings. Ang pangunahin namang focus ng kumpanyang ito ay nagpapalaki sila ng mga livestock, especially mga manok. Hindi lamang manok ang meron sila, kundi nagpapalaki din sila ng mga shrimp, mga iba't ibang klase ng isda, and also ang company active sa real estate sector na nagde-develop ng several residential and commercial and also leisure facilities dito sa ating bansa. Maliban dito, meron din silang banking sector kung saan nakapaloob ang kanilang flagship bank na Union Bank of the Philippines. Maliban dito, meron din silang City Savings Bank at iba pang mga klaseng financial services sa ating bansa. Ang pinaka-focus ng kumpanya sa mga sektor na nabanggit natin ay mag-provide ng high quality, reliable, and affordable products and services to meet the demand or needs ng customers dito sa ating bansa. And also the company actively engage in social responsibility and support charity organization and community development projects. Sa kanyang pinaka-latest financial report, ang pinakamalaking pinagkukunan nito ng revenue ay nagagaling sa power, 207 billion ay nagagaling dito. Ito ay nagko-contribute ng 67.5%. Susundan nito ng food manufacturing na nasa 103 billion, and that's around 33.8 billion pesos. Infrastructure 2.1, real estate 1.2, parent company and others 0.9%. Nung pinaka-big focus natin today sa review na to ay ang power and food manufacturing. Dahil dalawa ang pinakamalaking pinagkukunan talaga ng revenue ng Aboitiz Equity Ventures, ito ay nanggagaling sa power and also sa foods. Pag-usapan natin ang performance ng dalawang ito, and also tingnan natin yung forecast ng dalawang sektor na ito. Ang unang puntahan natin ay ang renewable energy industry sa ating bansa. Now over the last 7 days, ang renewable energy industries ay tumaas ng 1.3%, driven by gains from ESEN of 8.6%. However, the industry is down 13% over the past year. Looking forward, earnings are forecast to grow by 12% annually. So medyo mataas ang forecast dito ng mga analyst sa renewable energy dito sa ating bansa. Ngayon kung titignan natin, over the past 10 years, nagtitrade na lamang ang kanilang PE ratio sa pinakamababa na nasa 7 to 8 times PE ratio. However, the average over the past 10 years ay nasa 12.9 times. Dito pinapakita sa atin na very undervalued ang renewable energy sa ating bansa today. So over the past 5 years, ang utilities ay tumaas ng 9.56%, ang renewable energy ay tumaas na to ng 20.29%, and independent power producer 20.29% din also. Now in terms of valuation dito sa renewable energy, ang forecast ng mga analysts in the next coming 5 years ay nasa 12.5%. Samantalang ang PE ratio nito ay nasa 8.9 times, and in comparison sa utility and Philippine market, very undervalued ang pinapakitang performance ng renewable energy dito sa ating bansa. Now in terms of PEG ratio of Peter Lynch ay talagang mababa ang performance dito. Now pagdating naman sa consumer staples, particularly sa
packaged foods and meats. Ang industry nito have flat over the last week, but CNPF has lost 4.8%. Furthermore, the industries have been flat for the past year. Looking forward, earnings are forecast to grow by 24% annually. So medyo mataas ang forecast dito ng mga analyst sa packaged foods and meats industry, which is dito kabilang ang sector na meron ang Aboitiz Equity Ventures. However, ang performance ng industry na ito ay talagang sobrang bagsak. Over the past 5 years, bagsak ito ng 38%, agricultural products bagsak ng 20%, ang consumer staples bagsak ng 33% or 34%, samantalang ating merkado ay bagsak lamang ng 12.19%. Now dito pinapakita sa atin na mayroong bargain opportunity sa packaged foods and meats. And in terms of valuation, dito pinapakita na very undervalued ang performance ng industry na ito. 23.8% ang compound annual growth rate in the next coming 5 years. So ibig sabihin mayroong great opportunity sa sector ng foods and also renewable energy. So ibig sabihin mataas pa ang tsansa na lumago pa ang earnings and revenue ng EAV over the years. And also nadagdagan din ito na magandang catalyst sa company kasi kapag nag-materialize na yung pagbili nila ay malaking epekto din ito sa kanilang revenue and earnings in the next coming years. Kaya naman over the past 1 year, ang mga individual insiders dito ay continuous nag-accumulate ng shares sa kabila ng pagbagsak ng kanilang presyo. Kung titignan natin dito sa insider trading volume, over the past 12 months, ang pinasok ng mga insiders ay umabot ito ng 21 million. Over the past 9 months, 3.3 million. Over the past 6 months, umabot lamang ito ng 516. And over the past 3 months, umabot na ito ng 185.3 million pesos. Ang meron pinakamalaking pinasok na investment dito today ay ang kanilang CEO na si Aboitiz. Ang kanyang pinaka-latest transaction ay noong April 17, 2024 na merong 73 million pesos na pinasok and merong maximum price na nasa 39.94 pesos per share. So first, sa strength, meron silang established brand and reputation. Aboitiz Equity Ventures a strong brand image over the years, known for its reliability and commitment to quality. Kaya mapapansin natin over the years talaga nagre-reflect sa kanila yung performance na gusto nilang i-project over the years. Pangalawa, mayroon silang diversified business portfolio. So ito yung malaking epekto kasi kapag mayroong nangyari sa isang sector na kinabibilangan nila, meron pa silang panapal doon sa mga sector na nauubos or nagkakaroon ng setback. Napaka-importante talaga na yung mga paglalagakan din natin ay meron mga iba't ibang sources ng revenue na pinagkukunan sila. Itong company na to ay mayroong power generation, banking, food, real estate, and infrastructure that provides stability and also opportunity for growth. Pangatlo ay ang strong financial performance ng kumpanya. Na kung titignan natin dito, over the past years, from 2015, ang kanilang revenue lang ay nasa 100.26 billion at net income ay nasa 17.68 billion lamang. And fast forward to 2023, ang pinaka-latest financial report nila, ang revenue na nila ay nasa 310 at ang kanilang net income ay nasa 23.5 billion pesos. So over the years, makikita mo kung gaano kalaki yung ginugrow na kanilang revenue and income. Patunay iyan kung gaano kalaki yung presensya na meron ng kumpanya. And isa pang information dito sa company ay yung PE ratio history ng EAV. Today, ang kanilang PE ratio ay nasa 7.29 times. In comparison doon sa 2021 ay halos magkapareho na ang kanilang PE ratio. And ang average na PE ratio today ay nasa 14 times PE ratio in terms of their performance. So dito in terms of this information ay very undervalued ang performance ng company nito. Now in terms of their dividend, ang kanilang dividend per share na ibinibigay ay nasa 1.47 pesos per share. And the time na nare-review natin ito, ang kanyang presyo ay nasa 37.35 pesos. So that's around 3.94% na dividend yield. And over the years na performance na kanilang dividend per share na binibigay, noong 2015, ang kanilang dividend per share lamang ay nasa 1.1 and pagsapit ng 2023 ay nasa 1.47 na ito. Ang pinakamalaking na ibigay nila ay noong 2022 na nasa 1.6 pesos per share and ang pinakamababa naman ay noong 2021 na nasa halos
91 centavo lamang ito. Yan ang forecast ng mga analysts sa kanilang dividend per share na ibibigay ay nasa 1.57 pesos per share. Now, what if kung ang ibibigay nila na dividend ay bumalik sa 1.62, divide natin ito sa 37, so makakakuha tayo ng 4.37% na dividend yield kung maibalik nila ang kanilang dividendo na may ibibigay sa 1.62 pesos per share. And this is the dividend history ng AAV from 2015 na nasa 2% dividend yield lamang ito, and pagsapit ng 2024 February nasa 3.94 na ito. And ang pinakamababang dividend yield na naibigay nila ay noong 2016, 1.36% na dividend yield. Now, ang fair value na nakuha dito sa AAV ay nasa 50 to 58 pesos per share. So dito, in terms of this information, ay very undervalued ang nakuha na. Isa naman sa mga weaknesses na nakita ko sa kumpanya, syempre ang dependency ng company sa economic conditions. So, the company performance is heavily influenced by economic factors, making vulnerable to market downturns and market fluctuations. So, pangalawa, I think yung limitadong international presence nila, kasi kung titignan natin, majority na kanyang pinagkukunan ng revenue na gagaling sa power. Kung titignan natin si ASEN, talagang continuous nag-expand siya internationally. Samantalang ang AP, hindi masyado, no? Focus lang talaga siya dito sa ating bansa. So I think that's the one thing factor na nakakalimit sa growth ng EAV. And lastly na nakita ko na weakness, I think, is yung resilience on key personnel. Yung success ng company is nagre-rely talaga ito sa mga expertise and leadership ng mga key personnel ng kumpanya. Si Enrique Aboitiz, 69 years old. Ramon Aboitiz, 66, 72, 58, 69, 65, 42, so medyo bata-bata pa ito, 68, 58, 58, 51, 62, 41, 57, 38, so bata pa, 60, 34, okay? Pero kung titignan natin, majority ng mga key executive, key personnel ng Aboitiz Equity Ventures, so yung mga key driver ng company kasi ay malapit na sa mga retirement age nila. In terms of opportunities naman ng AAV, I think yung infrastructure development, although today, maliit lamang yung kanilang pinagkukunan ng revenue galing sa infrastructure nila, pero ang government kasi natin merong initiatives to develop our infrastructure. The president of Aboitiz Equity Venture, pagdating dito, ay talagang kaya niyang i-capitalize din ito, no? And I think this is the growth driver then in the future kapag i-expand nila itong business segment nila sa infrastructure development. Pangalawa, I think opportunity is yung renewable energy kasi talagang growing yung demand and focus on renewable energy, and nakapag-provide din ito ng chance na mag-improve and mag-invest ng company to leverage expertise to power generation and power sector din. Patuloy na paglago ng ating ekonomiya, no? Talagang nangangailangan din talaga ng power ang ating bansa. Kailangan talaga matustusan nito, no? Especially itong Aboitiz Power, patuloy na nagde-develop ng kanilang renewable energy, which is makakapagbigay din ito ng magandang result over the long period of time. I think pangatlo na nakita ko dito sa company, I think malaking opportunity nila na mag-acquire and mag-merge ng mga small companies or mga competitors para ma-strength nila yung market position nila sa kanilang mga hawak na sektor. And truly enough, no, nakikita natin ito sa kanilang pinaka-latest move na in-acquire nila yung Coca-Cola Company para mag-new venture pagdating sa soft drink business. Here are some local corporate headlines. Aboitiz Equity and Coca-Cola Euro-Pacific Partners complete the acquisition of Coca-Cola Beverages Philippines for $1.8 billion. AEV gets a 40% stake of Coca-Cola Philippines. I think isa din ito sa magiging growth driver dito sa ating bansa, considering na yung presence, yung brand recognition ng Coca-Cola ay talagang malaki dito sa Pilipinas. So I think this is the opportunities na nakikita ko na para mapag-grow pa ng company yung kanilang mga performance today. Saan ba nanggagaling ang source of revenue ng GT Capital Holdings? Ang mga pinagkukunan ng revenue nito ay nanggagaling sa automotive, real estate, financial institution,
infrastructure, and other services. Majority na kanyang pinagkukunan ng revenue ay nagagaling sa automotive segment nila. So 87.4% nanggagaling dito. Now, itong sector na ito, itong automotive industries na ito isang cyclical industry. Na pag sinabi natin cyclical industry, so ibig sabihin may mga panahon na ang mga presyo ng stock na to ay talagang matataas, may mga panahon na talagang bumabagsak din ang kanilang presyo. So ang best example nito, usually ang mga cyclical stock sumusunod dito sa ekonomiya natin. Kapag ang ekonomiya natin ay maganda ang tinatakbo, ang mga cyclical stock ay maganda rin ang tinatakbo. Kasi usually ang mga consumer, maraming opportunity or mga job opportunities na nagkalat sa ating bansa. In majority, kapag dumadami ang income natin, makakabili tayo ng mga luxury item like kotse and anything na mga mamahalin. No, kapag ang ekonomiya naman natin ay bagsak, distress, ang mga consumer naman nito ay talaga magtitipid at magtitipid. Kaya makikita natin kapag ganoon ang nangyayari, ang mga cyclical stock bumabagsak din ng presyo. Why? Because ang mga consumer ay nababawasan yung pag-spend nila ng katulad ng kotse, hindi muna sila bibili kasi tight yung budget. So ganito gumagana yung cyclical stocks. Kaya dapat kung mag-invest ka sa kumpanya, dapat maintindihan mo muna kung saang category ba ng stock na babagay ang paglalagakan mo. And another catalyst sa GT Capital Holdings, pagsapit ng second half of 2024, target nila na mag-reintroduce ng bagong model ng Tamaraw. Toyota now says it will produce the next generation Tamaraw in its Santa Rosa plant in Laguna starting in 2024. During the Japanese carmaker's 35th year anniversary celebration in the Philippines, Toyota chairman Akio Toyoda announced the company aims to continue providing economic opportunities for the Philippines and Asia as a whole. He added the concept of the new car was developed to fit the needs and lifestyles of potential owners. This represents an additional investment by Toyota of 4.4 billion Philippine pesos. So when I say I'm committed to the Philippines, you can count on me to put my money where my mouth is. Na ang Tamaraw ay nakaposition as an affordable and functional vehicle that is customizable for different uses including as a Fins cargo, dry freight, refrigerated freight, police car, medical van, food truck, and transport vehicle. This catalyst a very positive sign para sa kumpanya and this means na pinapalawak pa talaga nila yung kanilang market share pagdating sa automotive industry sa ating bansa. And also para din matulungan na masustain yung growth ng company o yung growth momentum ng company over the period of time. Ang Toyota ay mayroong market share na nasa around 44% of total automotive sales in the Philippines. Susundan ito ng Mitsubishi na nasa 12.78%. Yung best-selling car models na nabenta noong 2022 ay ang Toyota Vios na nasa approximately 35,000 units sold in 2022. And the top 6 leading car models were also Toyota brand, making the Toyota the market leader in the Philippine automotive industry.